Welcome to Mahucdam Water Nature Adventure Park. Tara, samahan niyo ako guys. Wow, ang daming mga bulaklak dito guys. Magaganda. Ang ganda tingnan. Tingnan nyo guys, yung mga halaman dito ay napakaganda tingnan. Tara, samahan niyo ako dito sa loob guys ng Mahucdam Lake. Punta tayo doon sa kabila. Ayan. Titingnan natin dito. Ayan si Inday Badiday. Tara guys. Naglakad na si Inday Badiday. Ayan. Welcome guys. Samahan niyo ako dito maglakbay sa magandang tanawin. Ayan si Inday Badiday. Dito naman tayo guys sa malapit sa Mahucdam Lake. Ito guys ang view. Ang ganda. Wow. Ito yung Mahucdam Lake guys. Ito na yon. Kung gusto mong sumakay ng bangka, mayroon naman sa ibaba. Ayan. Kaya lang matatakot tayo. Baka may maraming mga buaya dyan. Bitaw, joke lang. Ayan si Inday Badiday. Welcome guys. Ito na. Nag-enjoy talaga si Inday Badiday. Tingnan nyo naman guys. Sobrang enjoy kahit maraming problema yan. Ganyan talaga ang buhay guys. Kahit marami tayong mga problema, dapat i-enjoy lang natin. Hanggat kaya pa natin. Mahucdam Lake. Ang ganda dito guys, promise. Kaya naman sulitin natin ang bawat araw natin, ginagawa natin sa ating buhay. Kaya lang yung kasama ko dito mahiyain. Hay nako, si Inday Badiday na lang ang magpa-cute-cute, magpusing-pusing. Sulitin natin ang bawat araw natin guys. Ayan, pak. At meron pa, ayan, pak. O ayan, naman kalaki ang ating problema ay dapat kalimutan natin sandali guys. Ayan. Ito yung anak kong mahiyain. Ayaw sa kamera. Ayan. Welcome guys. Nag-enjoy talaga si Inday Badiday. Sinusulit niya ang panahon. Dahil pagdating ng panahon ay isang alaala na lang. Kaya sulitin natin ang bawat oras sa ating buhay. Ito na guys. Dito na tayo sa higanting duck. Yan, nagposing-posing na si Inday Badiday. Ito na. Ang ganda dito mga idol. Kaya sulitin natin dahil walang bayad to. Ito na, sumakay na kami sa higanting duck guys. Ayan, yung angel ko ayaw pa magpa-video. Ayan, nagtatalo pa kami sandali. Ayan, parang kamahiyain talaga. Salamat guys. Thank you for watching everyone. Sana nagustuhan nyo mga idol. Sakay muna tayo guys sa higanting duck. Ito pala yung Mahucdam Lake mga idol. Maganda dito. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Punta na kayo dito mga idol. Dito lang sa Mahucdam, sa ibabaw ng Songkoy Spring. Thank you so much.